Alright! Alright, oy ninay nga kalukuran mong sip-sip kamataman. Ready? Pengagli ka siguro king linta. Tuki-tuki ka paneking posta. Pane ka pangala oras ning obra. Makatambay ka palaging office na. Ulo ko. Alake man nasa likod ka. Galo kaming bagya susumpong ka. Ing palo ko pareho tamo obra. Geninong masta kabala mong bos na. Karas naman king obra magnetics ka. Palumongan pwesto ding kabera. Panekang sa likod king bodega. Nung ka matutod mamangan ka. Alright! So, kumusta kayo po? Ako po may ni Papi ako. Ay, once again, thank you very much po kayo nga. Patuloy mag-support naging ka na akong channel, Bells TV. At shoutout po kay Kalapati Lover. Ayan, subscribe po kayo sa YouTube niya. At kay RCT Airgun Fishing. Alright. Penindigan mo wingkek ang pangalinta. Gangit na paggawa kay ngobra. Uli mong atsuya ing bosta. Magbiasa-biasa ka ing harap na. Ituloy mo muwing makanyan. Pantaging kumpanya, ikang magmana. Alright! Olokuan, ayamig man, ha?